my God, it's just very near. Good morning. We are going to island tour. Island tour kita. Yan na, ready na kami. Magbe-breakfast kami kasi ang aga-aga. 6 a.m. ang breakfast namin. Pretty man. Good morning. Good morning. Panibago na naman na tour guide. Yan, sasakay na kami sa boat. Kunoy, mahulog na ako, bako lang ang camera ko ha. Mahulog na ako, bako lang camera ko. Ay, thank you. Nag-aabang sa dolphin, kaya siguro hindi na lumalabas. Narinig ko lang yung pin. Ay, sayang. Nakita ko lang yung pin. Kumain tayo.
They're dancing. They all dancing. Oh my God. Mr. Pedro, money for us. Happiness. Oh! Wow! Ay, hello, David. Wow. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wow! Balance, balance, balance. Wow! Patay yung motor. The motor has to be off. Oh my God, David. Patayin na ang kuya, patayin na ang motor. Ay, ang dami. Patay. Wow! Wow! Ang kada ako. Patayin na ang motor kasi. Hindi ka nagpupura yung kabag-agi kung kailangan pressure lunchbook. Dahil ang motor na nga nito. Pag tinagan ang tunigan, aangurin pa. Oo. Dahil mo aram ko rin ang kukuanan. Ano? I-ano na. The best, the best, the This is the best. This is the best. There, one. Ay, di ko na-record. Andito kami ngayon sa Balikasag Island. Magta-transfer daw kami. Andun yung sinakyan namin. Ay, nasaan ba yun? Alin? Ayan, yan yung sinakyan namin. Yan lang. Tadi ko nahiling sa mata ko. Yan yung sinakyan namin. Lilipat daw kami sa maliit na boat. Katulad no? Katulad ng mga para mag-snorkeling. Tapos, iwan muna namin dito mga gamit namin. Dito na ata kami kakain. Ito ang lugar ng island. Island pala ini. Ayan ang tour guide namin. Dito daw muna kami. Meron dyan mga pawikan. May nakita kami kanina. Hindi ko nga lang nakuhaan ng video. Kasi nag-ayos kami ng gamit. Pero possibly, pag snorkeling namin mamaya baka makakita kami. Yun nga lang, wala akong GoPro. Ang may GoPro yung sister ko. Yan yan ang may GoPro. Dito pala magla-lunch. Yan. You can rent. You can rent flippers? Yes. I don't know if there's a flippers. Okay, mag-order na. Parang Ayan, ready na kami mag-snorkeling. Oo, ako ready na rin. Ready na kami lahat. Ayan, kaya hindi na ako magdadala nitong camera ko kasi baka mabasa sa dagat. Andito kami ngayon sa information. Ayan, ang information. Bago mag-snorkeling, kailangan mag-register dito. Guided kami ng boatman namin. Ito ang itsura ng Bohol. Para na ring Boracay. Yan. Yan mga kasama ko. Tapos, dito ang ayan ang fee ng snorkeling. Ayan, 300 per person. 150 ata ang basta may senior
Ayaw ko kung alin dyan. May, ay, ang snorkeling guide pala is 150. Environmental user. Ayan. Tatlong boat ang hiniram, ay ang nirent. Kasi tatlo daw na adults ang pwedeng sumakay. Andun sila, oh. Sina Megan. Yung taxi namin nasaan? I video you, you video me. Ang init. Ayan, nakasakay na kami. Yung kasama namin, tatlong boat kami. Yan ang kasama ko, si RV, tsaka si Manoy. Kami lang dito sa bangka. Andun na sila, oh. Ang ganda dito. Super. Ayan. Super ganda. Daming tourist. Ang pangalan nito is
Agapan ko ako katong saro. Ay, kuyan man pala. Madilim. Ito ang pool ng Henan. Nahanap namin ang papunta ng beach. Ayaw nga, ang lapit lang pala. Ang laki-laki ng Henan. Ayun, sa wakas. Madilim ang kuwang ko. Ayusin ko nga ang setting nito. Where are you going? To get changed. Ah, okay. Thank you for the accommodation. Ay, baga. Lagi namin po. Ako man po. Dahil nakapulot. Tamad naman po. Ay, lagi yan si Bebe, lagi injection. Para magaan. Nasa pool by the beach kami. Mali yung count mo. Ito ang beach. Dito sa Bohol, sa Panglao. Panglao in Tagbilaran Ito daw ang Alona Beach na kinuha sa name ni Alona Alegre, yung actress noon.
magdi-dinner kami sa labas. Hey, nice ka na. Huwag ka na sa inutan. Sa Megan Iyo. pa baga? Ay, makasya, day kasya. Sindang second. Hindi Duman ka na sa inutan. Hindi na. Okay. Dito kami ni Nicole. Oh, wait lang, Mega. Babalik. Babalik. Na, May ganito ba kayo sa park?